Hello everyone! Ang ituturo ko ngayon is kung paano gawin ang dark theme sa Facebook. Lahat ng gagamitin sa video na ito ay nasa description. So ito na, simulan na natin. I-open lang natin ang Firefox. Magpunta lang tayo sa addons.mozilla.org. Sunod, i-search natin ang stylus. I-click lang natin ang Add to Firefox. Pagka-install, i-click lang natin ang icon ng stylus. Sunod, i-click natin ang Manage. May makikita tayo ng mga options. I-click lang natin ang Write New Style. Magpunta tayo sa website ng userstyles.org. I-click lang natin ang Facebook, tapos pumili lang tayo ng theme. Sunod ay i-click natin ang Show CSS Code. I-copy and paste lang natin ang code. Sunod, i-click natin ang Override Style. Ilagay lang natin ang pangalan ng theme. Ang ilalagay ko ay Lintek. Tapos magpunta lang tayo sa Facebook. Makikita natin na nag-take effect na ang dark theme sa Facebook. Sa Google Chrome, magpunta lang tayo sa Chrome Web Store. Sunod, i-search natin ang stylus. I-add lang natin ang extension. Pagka-install, gayahin lang natin ang ating ginawa sa Firefox. Sunod, magpunta tayo sa Facebook. Makikita natin na naka-dark theme na ang ating Facebook. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video, i-hit niyo lang ang like at subscribe. Kung meron kayong suggestion or tanong, i-comment niyo lang sa ating comment section. Huwag kakalimutan i-click ang bell at i-turn on ang notification.